Uhey! Part 11 na ito. Nasa description o comment section ibang parts, like and subscribe ka na rin po kung bago ka pa lamang sa ating channel at huwag kalimutang i-all e ang notification bell nang lagi ka pong updated sa ating uploads. Salamat! Pinakita nang ang lumilipad itong si Mash gamit ang pangmalakasang mga binti nito na nagmaladro na naman sa himpapawid. Habang sila Caldo naman ay lubos ang pag-aalala sa baba lalo na sa sitwasyon ng kanilang headmaster kaya naman naisipan na ni Rio na puntahan ito. Anong ginagawa mo dito, alam mo namang target ka ng gagong ito, ika na nga ni Headmaster Walberg kay Mash. Ayon naman sa ating bida ay pinalaki nga raw siyang may respeto at paggalang sa matatanda, mga salitang nagpalambot na nga ng puso ni Headmaster Walberg. Natawa na nga lang si Innocent Zero at masaya raw siyang si Mash na mismo ang pumunta sa kanya, sabay niyaya na nga ang binata na umalis na sila. Ayoko, ayoko, sagot naman nga ni Mash dito na kinabwisit na nga ng erpat niya kaya kung di nga raw madadala sa pakiusap ang ating bida ay pepwersahin niya na lamang ito. Walang ano-ano'y nag-activate na nga ito ng isang spell kung saan sinipsip ang kapangyarihan ni Headmaster Walberg. Bagamat na iligtas ni Mash si Tanda ay huli na nga raw ayon dito kay Innocent Zero dahil nakuha niya na ang kapangyarihan nito. Siyang tunay nga ay nagawa na nitong gamitin ang spatial magic Nalubos kinagulat na nga ni Headmaster Walberg dahil bukod sa nakuha nito ang magic niya ay mas pinalakas pa nito kumpara sa kanya. Slight na namangha naman si Mash habang itong si Innocent Zero naman ay kung ano-ano na naman ang dada at susunod na araw itong bida natin, na mapapasa kanya pati na rin ang buong mundo. Dito na nga lubos na bahala si Headmaster Walberg dahil kung sakaling pati raw si Mash ay makuha na rin ito, ay GG na talaga sila at wala nang pag-asa pa maging ang buong mundo. Walang ano-ano'y sunod-sunod na ataki na nga ang ibiniren ni Mash dito kay Innocent Zero, ngunit sa kasamaang palad ay tila walang epekto sa napapangisi ang erpat niya. Napalayo na nga lang si Mash nang maramdaman ang matinding kapangyarihan nito, hanggang sa bigla na nga lang mag-org-org si Innocent Zero na tila natatae, eh, na pinagtaka na nga ng ating bida. Ayon naman kay Headmaster Wahlberg ay ito na nga raw ang resulta ng kasugapaan at sobra-sobrang kapangyarihan ni Innocent Zero na di na kinakaya ng katawang lupa nito, sabay na tigilan at biglang napaisip sa sinabi ng kalaban noong nakaraan, na nais nga raw nitong magkaroon ng isang perpektong katauhan, walang kamatayan at makapangyarihan. Dito na nga napagtanto ni Headmaster Wahlberg ang mga sinabi nito, ang magkaroon ng isang katawan na kayang panghawakan lahat ng kanyang kapangyarihan, na siyang dahilan kung bakit target nito si Mash noon paman. Huwag nga raw masyadong mayabang itong si Mash, ika na nga ni Innocent Zero at isa lang naman daw itong pipitsuging sangkap, sangkap na tanging gamit ay ang mas palakasin siya. Agad binara na nga ito ni Headmaster Walberg at wala nga raw itong karapatan na diktahan ang buhay ni Mash, na maging ang poker face nating bida ay sinang ayunan pang isi ngisi nga lang itong si Innocent Zero at sa may pakarapatan-karapatan pa silang nalalaman eh sa una palang wala naman talagang lugar sa mundo ang walang magic na binata. Dagdag pang araw itong si Adam Jobs na puro nobles oblige ang bukang bibig hanggang sa namatay na lahat-lahat wala namang nangyari sa mga pinaglalaban nito. Isa ka pa Wahlberg magsama kayo ng master mong bobo, sabay banat na naman nga nito ng isang pangmalakasang magic. To the rescue na nga itong si Mash at di na nga magawa pang makagalaw ni Headmaster Wahlberg. Nalubos kinabahala na nga ang kanilang sitwasyon at sadya raw malayo ang agwat ng kanilang mga kapangyarihan. Nakakalungkot naman, ika na nga ni Mash at kung sino pa nga raw ang pinakamalakas na magic user ay siya pang naging pinakamasama. At dahil nga raw dito ay karapat dapat itong puksain gamit ang kanyang muscles para happy happy na sila pocket tapos at tatanggapin na siya ng lahat. Natawa na nga lang si Innocent Zero at nakakatakot daw ang kaignorantehan ni Mash, at di kayang sukatin kung sino ang kanyang binabangga. O siya, exit muna ako sa ngayon at kailangan muna ng siyesta ng katawang lupa ko, ika na nga ni Innocent Zero, ngunit bago makaalis ay nagpahabol pa nga ito ng isang spell, na siya nangang nagtanggal ng lahat ng halimaw sa Eastern Academy, na lubos pinagtaka na nga ng lahat at hindi ka kontrabida-kontrabidang gawain, hanggang sa walang ano-ano isang dambuhalang halimaw na nga ang nabuo sa labas ng arena, na nagmula sa pinagsama-samang bangkay ng mga kalaban kanina. Napasus Mary na nga lang sila Beret at akala pa naman daw nila okay na. O ayan munting regalo ko sa'yo since bida ka, banat na nga ni Innocent Zero kay Mash, at tignan nga raw nila kung ano magagawa ng binatang walang magic. Maging si Headmaster Wahlberg ay nabahala sa iniwang kalaban ni Innocent Zero, Nakilaw na'y di na nga kinaya at bumagsak na ang katawan, buti na lamang at nakarating na sa lugar itong siryo, ngunit di na inabutan ang bida natin, na pinakitang rekta tumakbo na papunta sa kanilang akademya. Sabay ng pag-alis ni Innocent Zero ay nawala na rin ang spell nito na nagpatigil ng oras ng lahat. Nabahala na nga sila Barrett dahil sigurado magpapanik daw ang mga estudyante, lalo na at may dambuhalang halimaw sa harap ng arena. Siyang tunay nga at nagulantang na ang lahat ng mapansin na ang dambuhalang halimaw, na rekta inataki na nga ang bakod ng arena. Walang ano-ano'y bigla na lamang umeksena sa anime ang kapatid ni Lance na humihingi ng tulong, na tila nagbigay lakas na nga dito kay Lance habang itong si Beret naman ay lubos ang pagtataka at saan daw nang galing yung cutscene na yon. hihi. Takbuhan na nga ang lahat habang pilit pinipigilang nila Margaret ang pag ng kalaban habang ito puro na naman mas ang bukang bibig kung itinakbo mo na yan ate magkakastampid pa dahil sa iyo Diyos ko. Nabahala na nga sila dahil maging mga mahika nila ay waepek sa nasabing dambuhalang halimaw, na tila tulad nga raw ng barrier kanina na nagprotekta kay cell war, at marahil nasa paligid peran daw ang isa sa mga taga innocent zero na may gawa nito, at kung di nga raw nila mahahanap ang may gawa nito ay wala silang pag-asa na matalo ang nasabing dambuhalang halimaw. Bagamat hinahanap na nga raw ito ni Orter ay sigurado raw na maingat na nagtatago ang mga ito, at since wala nga raw silang magagawa sa kalaban ay tumulong na lamang sila kay Orter na mahanap ang mga kalaban. Dahil nga sa barrier ay di magawang makalabas ng mga estudyante sa nasabing arena, na nagkausa na nga ng pagkataranta sa lahat, habang sila Barrett naman ay todo effort na mahanap ang mga kalaban na nagcast ng barrier spell sa kasamaang palad ay unti-unti nang ang nakalapit ang dambuhalang halimaw, na lubos ikinabahala na nga ng lahat, lalo na ng mga tropa ni Mash, iyak dito, sigaw doon, at ng bandang tatapusin na sila ng dambuhalang halimaw ay siya nang ang pagkagulat nila nang makita na tila tumigil sa kinatatayuan ang kalaban. Anong nangyayari, pagtataka na nga nila at tila sumasayaw ang kalaban, hanggang sa dito ipakita na nga na kaya di makagalaw ang kalaban ay hinihila na ni Mash ang kadena nito na siya nangang nagpapa-atres dito. Lubos na mangha na naman nga ang walang ambag na kaibigan sa pakikipagtag of war ni Mash sa dambuhalang halimaw, na kinagulantang na nga rin ang iba pang estudyante na nasasaksihan ang mga kaganapan. Sa kabila ng pagprotekta ni Mash sa mga ito ay kung ano-ano peren ang mga sinasabi nito at kesyo nun magic nga raw ang bida natin kaya wala itong lugar sa mundo nila. Hanggang sa may komontra na nga at mahalaga pa raw ba ito sa ngayon, e sa binubuwis nga raw ni Mash ang kanyang buhay para sa kanila at buong akademya. Paunti-unti ay nakuha na nga ni Mash ang loob ng bawat estudyante na nakakasaksi sa mga nangyayari. Kaya mo yan ika ni ate, kaya mo yan ika ni kuya, hanggang sa lahat na nga ay sumisigaw at pinapalakas ang loob ng ating bida. Nagulat na nga itong si Finn, at ni sa panaginip din niya inakala, na ang kaibigan niyang lubos minamata ng lahat, si Mash na walang magic, si Mash na magkade-expel-expel -expel na, ay binabaliktad lahat ng batas at paniniwala sa mundo kung saan magic ang pinakamahalaga. Umalingaw-ngaw na nga ang sigawa ng lahat ng estudyante sa arena na todo sumusuporta sa ating bida, habang ang bida naman natin ay todo effort na nakikipagtag-off war dito sa dambuhalang halimaw na nasa kanilang harapan maging si Finn ay nakisigaw na rin, nahal ata na rin ata na wala siyang ambag palagi, dahil nasa kanilang mga sigaw ay pambihirang lakas na ang dam aloy sa naghuhumindik na puso ng ating bida, Nakilaw na itila lobo nang na ang iwinasiwas lang ang dambuhalang kalaban na lubos nilang kinatatakutan. Ayun na nga at tumilapon na ang tanga na kinahapi-hapi na ng lahat ng estudyante na nakakita. Bida-bida nang ang lumapit sila Finn kasama itong si Lemon, na todo blush na naman at ang tindiraw talaga ng asawa niya, at since mukhang nagutom daw ito ay iprenesinta ang kanyang sarili. Yummy, ika naman nga ni Mash, sabay pinakita ang pagnamnam nito sa cream puff niya na kinaiyak na naman ni ate Lemon mo. Panamnam na rin lods ng like at subscribe ko dyan, hihihi. At syempre bilang ganti sa mga solid supporters ng Recap Candy ay may chance ka pamanalo ng 1k twice a month po ito. Comment, like, share, at syempre pinaka-importante subscribe ka lang po mas malaki chance ng active po sa comment section, hihi, salamat.